Jeremias, Kabanata 2. Sinabi sa akin ni Yahweh na pumunta ako sa Jerusalem at ipahayag ito sa lahat ng naroroon. Natatandaan ko ang iyong katapatan noong bata ka pa, ang iyong pagmamahal ng tayo'y ikasal. Sinundan mo ako sa gitna ng disyerto, sa gitna ng lupaing walang tanim na anuman. Ikaw, Israel, ay para kay Yahweh, ang pinakamainam na bahagi ng kanyang ani. Pahihirapan ang sinumang mananakit sa iyo. Darating sa kanila ang mga kaguluhan. Akong si Yahweh ang nagsasabi nito. Pakinggan ninyo ang pahayag ni Yahweh, mga anak ni Jacob, sambahayan ni Israel. Sinasabi ni Yahweh, ano bang nagawa kong kamalian? At ako'y tinalikdan ng inyong mga magulang. Sumamba sila sa mga walang kabuluhang Diyos-Diyosan, kaya sila'y naging walang kabuluhan din. Hindi nila ako naalala, kahit ako ang nagpalaya sa kanila mula sa Ehipto. Pinatnubayan ko sila sa malawak na disyerto, sa mga lupaing baku-bakot, maburol, sa isang tuyo at mapanganib na lugar na walang naninirahan at nagnanais dumaan. Dinala ko sila sa isang mayamang lupain upang tamasahin nila ang kasaganaan niyo. Ngunit dinungisan nila ang ibinigay kong lupain dahil sa karumal-dumal nilang mga gawain. Hindi man lamang nagtatanong ang mga pari, nasaan si Yahweh? Hindi ako nakikilala ng mga dalubhasa sa kautusan. Hindi sumusunod sa akin ang mga pinuno. Nangangaral ang mga propeta sa pangalan ni Baal. Sumasamba at naglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Kaya't muli kong susumbatan ang aking bayan at uusigin ko hanggang kaapu-apuhan. Tumawid kang pakanluran hanggang Cyprus at magpadala ka patungong pasilangan hanggang Kedar. Makikita mo kung may nangyaring tulad nito kailanman. Mayroon bang bansa na nagpalit ng kanyang mga Diyos, kahit ng mga ito ay hindi naman talagang Diyos? Ngunit ipinagpalit ako ng bayang aking pinarangalan, at sila'y sumamba sa mga Diyos-Diyosang wala namang kabutihang magagawa para sa kanila. Kaya manginig kayo sa takot o kalangitan, manggilalas kayo at manghilakbot. Akong si Yahweh ang nagsasalita. Dalawa ang kasalanan ng aking bayan. Tinalikuran nila ako. Ako, nabukal na nagbibigay buhay, at humukay sila ng mga balon, ngunit mga balong butas na walang naiipong tubig. Hindi alipin ng Israel nang siya'y isilang, ngunit bakit siya pinaghahanap ng kanyang mga kaaway? Sila'y parang mga leyong umaatungal habang winawasak ang lupain. Giniba ang kanyang mga lunsod, kaya't wala nang naninirahan doon. Binasag ng mga taga-Memphis at taga-Taphnes ang kanyang bungo. Ikaw na rin, Israel, ang dapat sisihin sa nangyari sa iyo. Tinalikdan mo ako na iyong Diyos. Akong si Yahweh na umakay sa iyong mga paglalakbay. Ano ang mapapala mo sa pagpunta sa Ehipto? Ang makainom ng tubig sa ilog Nilo? Ano ang inaasahan mong makukuha sa Assyria? Ang makainom ng tubig sa ilog Euphrates? Paparusahan ka ng sarili mong kasamaan. Ipapahamak ka ng iyong pagtalikod sa akin. Mararanasan mo kung gaano kapait at kahirap ang mawalan ng takot at tumalikod kay Yahweh na iyong Diyos. Ako, ang Panginoong Yahweh,
Ang makapangyarihan sa lahat ang nagsasabi nito. Matagal mo nang itinakwil ang kapangyarihan ko, Israel. At ako'y ayaw mong sundin, sapagkat ang sabi mo, hindi ako maglilingkod. Ngunit sa ibabaw ng bawat mataas na burol at sa lilim ng bawat mayabong na punong kahoy, ikaw ay sumamba sa mga Diyos-Diyosan, gaya ng babaeng nagbebenta ng sarili. Maganda ka noon ng aking itanim, mula sa pinakamalusog na binhi ng ubas. Tingnan mo ngayon ang naging buhay mo, para kang ubas na ligaw. Nabubulok ang bunga at walang pakinabang. Kahit maghugas ka pa at gumamit ng pinakamatapang na sabon, mananatili pa rin ang mantsa ng iyong kasalanan. Hindi mo yan maitatago sa akin. Ang Panginoong Yahweh ang nagsasalita. Masasabi mo bang hindi nadumihan ang iyong sarili at hindi ka sumamba sa Diyos-Diyosang si Baal? Napakalaki ng kasalanang nagawa mo doon sa libis. Para kang batang kamelyo na hindi mapigilan, takbo ng takbo at nagwawala. Tulad mo'y babaeng asno na masidhi ang pagnanasa. Walang makapigil kapag ito'y nag-iinit. Hindi na dapat mag-alala ang lalaking asno. Ika'y nakahanda sa lahat ng oras. Israel, huwag mong bayaan na ika'y magyapak o matuyo ang lalamunan at mamalat. Ngunit ang tugon mo, ano pa ang kabuluhan? Mahal ko ang ibang mga Diyos at sila ang aking sasambahin at paglilingkuran. Tulad ng magnanakaw na napapahiya kapag nahuli, kayong lahat na sambahayan ni Israel ay mapapahiyang gaya niya. Ang inyong mga hari at mga pinuno, mga pari at mga propeta, mapapahiya kayong lahat na nagsasabi sa punong kahoy, ikaw ang aking ama, at sa bato, ikaw ang aking ina. Mangyayari ito sapagkat itinakwil ninyo ko, sa halip na kayo'y maglingkod sa akin. Ngunit kung kayo naman ay naghihirap, hinihiling ninyong iligtas ko kayo. Nasaan ang mga Diyos-Diyos ang inyong ginawa? Tingnan natin kung kayo'y maililigtas nila sa oras ng inyong pangangailangan. Huda, sindami ng iyong lunsod ang iyong mga Diyos. Akong si Yahweh ay nagtatanong, ano ang isusumbat ninyo sa akin? Lahat kayo'y mga suwail. Wala na kayong ginawa, kundi kalabanin ako. Pinarusahan ko kayo. Ngunit di rin kayo nagbago. Para kayong mababangis na leon, pinagpapatay ninyo ang inyong mga propeta. Pakinggan ninyong mabuti ang sinasabi ko. Wala ba kayong napakinabangan sa akin? Ako ba'y naging parang tigang na lupa sa inyo? Bakit sinasabi ninyong malaya na kayong gawin ang inyong maibigan at hindi na kayo babalik sa akin? Malilimutan ba ng dalaga ang kanyang mga alahas o ng babaeng ikakasal ang kanyang damit pangkasal? Subalit, ako'y kinalimutan ng sarili kong bayan ng napakahabang panahon. Alam mo kung paano aakitin ng mga lalaki. Talo mo pa ang masasamang babae sa iyong paraan. Ang kasuotan mo'y tigmat sa dugo ng dukha at walang malay. Sa dugo ng mga taong kailanman ay hindi pumasok sa iyong tahanan. Subalit, sa kabila ng lahat ng ito'y sinasabi mo,
wala akong kasalanan. Hindi naggalit sa akin si Yahweh. Ngunit akong si Yahweh ang magpaparusa sa iyo sapagkat sinasabi mong hindi ka nagkasala. Bakit kay dali mong magpalit ng kaibigan? Bibiguin ka ng Ehipto tulad ng ginawa sa iyo ng Assyria. Mabibigo ka rin sa Ehipto. Iiwan mo siyang taglay ang kahihiyan sapagkat itinakwil ni Yahweh ang iyong pinagkatiwalaan at hindi kanila mabibigyan ng tagumpay.